So guys, ito pag-usapan po natin. Uh, nag-post kasi sa kanyang Facebook uh, yung National Executive Director ng PDP Laban na nag-ereklamo dahil sa amount of uh, social media attacks na natatanggap ni Senator Manny Pacquiao. Okay? Um hindi uh, ko napigilan nag-comment din ako do sa post niya. Although although uh, this guy Uh, I haven't met him pa pero from what I've heard, isa a really great guy. Maayos, maayos to, ma maayos, matalino, magaling. Uh, pero yun nga, siguro naging frustrated na siya doon sa takbo nung mga atake. Dito kay uh, kay uh, Senator Manny Pacquiao. So, itong director na to ng PDP Laban, he is close also to uh, Senator Coco Pimentel. Of course, sila Senator Coco Pimentel, yung kanyang ama, yun ang nagsimula niyang PDP Laban. Okay? So, uh, basahin natin yung kanyang uh, sentimiento, tapos mag-react tayo. So, hindi ko napigilan na mag Comment din eh. Uh, Such a pity to see Philippine social media dominated by trolls, paid influencers, supporters with ulterior motives, and biased media hacks who keep on blabbering lies resulting to further divisiveness of our already fragmented nation. Alam namin hindi ito ang totoong sentimiento ng tao tama na sobra na so yun yung kanyang uh, post uh, and uh, ito nga eh mukhang ano nga eh, mukhang about dun sa mga social media attacks kay Senator Manny kasi ang dami ang dami talaga talagang inaatake siya left and right ang daming mga atake sa kanya uh, mostly mostly coming from DDS camp alam naman natin kung paano tumira yung mga yung mga kaibigan natin diyan sa sa mga inner circle ng DDS vloggers, 'di ba? Talang grabe, grabe, humirit yang grabe mag magtitira yan. So, ang so ang una, ang tanong ko doon sa kanyang caption, is he referring doon sa DDS? Yun ba yung ibig sabihin niya? Kasi yun naman ang malakas tumira eh. 'Di diba? Yung mga yung mga nasa kampo nila liberal hindi naman nila masyadong tinitira si Senator Manny Ang ang hirit lang nila kay Manny, yung mga usual, yung uh, pala absent, yung mga mild lang, mild lang yung atake nila kay Senator Manny. Ang malakas talaga na atake is coming from yung malalaking big names ng DDS na social media. Okay? So, yun yung una kong tanong, tinutukoy ba niya yung DDS na na dominated by trolls? paid influencers, superiors with ulterior motives and biased media. Okay? So, yun ang yung tanong ko. Pangalawa, ito na, na-comment na ako dun sa kanyang post. Di ko alam, baka magalit sa akin pag nakita yung comment ko. Tinanong ko siya, Sir, with all due respect, pasensya na, tatanong ko lang, sinong partido ba ang nakinabang sa ganyang sistema for the last five years? Sinong partido ba? <laughs> ang nakinabang. Sinong sinong, sinong, ano yung pag merong pag merong uh, pag merong kunyari merong maninita o merong uh, pupuna o merong mag mag dito. Uh, pag merong hihirit against dun sa mga programa nila. 'Di ba? Biglang mag rain down na yung mga yung mga vloggers vloggers na yan. Talagang uulanin na ng batikos kaagad, 'di ba? For the last five years naman, sinong partido ba ang nakinabang? Hindi ba partido din nila? <laughs> hindi ba mga membro din nila? Hindi ba yung kanilang party chairman din na si Pangulong Duterte ang nakinabang sa ganyang sistema ng social media? Tanong nyo ako, wala akong maisip eh, sinong partido ba nakina, pinaka nakinabang sa ganyang sistema? Na yung pag may nagko-question sa kanila, uulan nila nila, di ba, ibabarage na nila ng mga hate comments, ng mga sinong, sino ba ang nakinabang? Tapos tapos magrereklamo ngayon. 'Di ba? Kasi kasi yung yung galit napunta na dun sa bata nila. Napunta na kay Senator Manny. Ako I like Senator Manny. I like his heart. Uh, tingin ko uh, some people tingin sa kanya eh uh, hindi ganoon ka ka smart pero tingin ko matalino si Senator Manny. Hindi lang niya ma-express sa English yung kanyang mga naiisip. Pero sa akin, maayos si Senator Manny. Pero ito lang, magreklamo ngayon about sa social media attacks. Sino ba ang nakinabang sa, sa mga ganyang social media attacks for the last five years? Diba sa akin, no, eh, sa akin, nandiyan na yan eh. Yan na yung sistema natin eh. Ganyan ako, ako hindi ako nagereklamo. Hinaharap ko na lang. 'Di ba? Kasi kadalasan naman sumusuporta naman ako sa programa ng pangulo, pero pagpaminsan minsan pag meron ako na di-disagree, ako din sinusugod. 'Di ba? Pero hindi ako nagrereklamo. E, tanggapin ko na lang, tanggapin ko na lang yung mga yung mga sugod nyo. Eh, pero ito tapos ngayon, magireklamo ngayon. 'Di ba? E, hindi ito ang totoong sentimento ng tao, tama na sobra na. O 'di ba? Kasi kayo na yung tinitira. Eh, yun lang <laughs> sa akin, sa akin. Ano eh? I, basta, uh, uh, hindi talaga okay eh. I mean, ang pangit lang eh, magireklamong ganyan. Di ba? Uh, kayo yung nakinabang, partido nyo yung nakinabang. Tapos, pag yung bata mo na yung tinitira, pag naramdaman mo na a taste of your own, uh, your own uh, group's medicine, tsaka kaaray, di ba? <laughs> Ganun talaga eh. Alam mo, ito na yung sistema sa atin. Wala na tayong magagawa eh. ko na lang yung sarili ko. Alam nyo yung mga, yung mga, yung mga forces na yan. Sabihin na natin, yung mga, yung mga, mga kababayan natin DDS, yung mga kaibigan natin DDS, kayang-kaya nila akong sirain. Kayang-kaya nila akong, pag ma nila, kayang-kaya nila akong tapakan, uh, kayang-kaya nila akong, uh, basta uh, i-bully around. Diba? Kaya nila sirain yung karir ko. Uh, kung maisipan nila. Sa totoo lang, sa totoo lang, all honesty lang. Pero hindi pero 'yun talaga 'yung sistema eh. Pinasok ko 'to eh, pinili ko 'to eh, pinili ko 'tong mag mag, mag vlog ng ganito, pinili kong uh, supportahan suportahan 'yung mga issue na gusto ko. So, pangangatawanan ko. 'Di ba? So sa akin 'yun lang eh, uh, siguro ang pinaka-point ko lang doon sa komento ko sa kanyang post is to take more responsibility for it. Kasi re reklamo re reklamo eh yun nga eh. Sa, sa, partido niyo din naman ang galing yan eh. 'Di ba? So, yun lang, yun lang, yun lang ang masasabi ko. Ah, uh, I, I wish them all the best talaga. Hindi ko talaga alam kung paano nila mareresolba yan. Yung problema ni Senator Manny sa PDP Laban. Kasi karamihan talaga ng membro ng PDP Laban. Sumali lang dahil kay Pangulong Duterte. Pero kung hindi nyo susuportahan si Pangulong Duterte, dalawa lang yan. Either magsisialisan yung mga yan o sila Senator Manny yung makikick out ng partido. So, ganun lang kasimple yon So, tingnan natin kung ano yung mangyayari dyan sa, sa issue na yan with Senator Manny. So, ayun, it's getting very interesting eh. Talagang uh, pinasok nila yung gulo na yan eh. So, tingnan natin kung paano, kung paano, kung paano mariresolve. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.